Mahing gabi istanan. Ang speaker ko mamumong, mahimo makakuha sa mask kay layo-layo naman ta. Ang speaker layo naman ninyo, kamu layo na sinako. Nananatay physical distancing. Ang ako rin yung naambuhan, human atong disgrasya. Pag-abot ako simbahan kay nakabot ko simbahan, hila ko kay gipasiklap na ko, mahitabo na ko. Patay naman dahil ako. Hila ko sa kalipay. Salamat ko sa inyo. Pero lagi, naman na sa Deuteronomio 32, versikulo 39. Ako ang Diyos, wangay lain. Ako'y magbubuot ng matawang tao. Ako siya'y magbubuot sa kamatayang tao. Sa ito pa, napil ko nilang ikaduha nga dili pa panahon, dili pa kabubuton sa Ginoo nga mahalin ko ni kinabuhian. E tinuray lang, suntihan ka mo. Kada adlaw, musimba ko. Ang akong yung Panginoon po sa Ginoo, Ginoo, nalipay ko. Naigugma ko nilang trabaho sa niya. Wa akong buol, volunteerism ng amo, wa mo kay ino na ito appeal sa centralization sa budget sa Archdiocese of Cebu, Catholic Faith, Evangelical Protection. Ito lang saligan, ito ang bugalingon na trabaho. Lipay na. Wala yun na ako lugway, tama kung kinabuhi Ginoo, pero naitiro. Pero di mo kung patas at kinabuhi niya ang akong butong malimot at di na ko kailas kong sawa, di na ba yun? Yatag yun ang freshness, retentive, impossible, that I can still have the memory, the text of life. Wala na lang nalimot ko sa bando sa mga teksto doon importante din ito. Kaya, garahan ko sa pamit nila, lipay ko. Wala dumagi na akong magkatuligan o panalipdi na akong panumduman, memory, nga ko sa paglawan. Wala nga, tanan noon nga mga tuksiyos, kanabang niliangay na itong isang lawas, panigarilyo, inom, kahubog. Dugay na ako nang lagtiw sa request kung ginabuhi, mata pa po. Wala nga, kayo ko nga, pagkanindog, yes, pagkabuhi, mabuhi pa na. Kaya, si Joshua, batin magkani siya sa laptop. Yang laptop moderno nga, mga slow motion, o dark area, may mong bayagan. Yan siya, sok dili ko ka dawat sa imong storya, testimony ni Molias niya sa iban ka, or ka di-bounce ba, yung ka, yan, kagawas ka. Okay? There were few seconds. Yun ang nagano. Tanawan slow motion. Ligid, tungtong man sa kuko, o dito sa kong iyo. Move, ligid. Feedback. Balik na sa. Yung saunin yung pag-explain din ganingon kayo, immediately, outrightly, bounce out, tingdog ka rin. Few seconds na pagkakapangan. Yan mas Joshua na itong Master of Communication. Yung pagkato na ako sa karka itong Sabado, doon naman tayo recording dito sa mga topics. Ngayon pasuot yung pag-ipaking sa Apostolado, radio station niya, kanang FM 1,000 kilohertz na ito. Gamit kayo mabot, pero gilabyog na ito sa karang lain nga station, FM Yapon, Toledo, muna mabot pa sa San Carlos, nga sakripisyo ko dito. Kami, tuloy na ito, mga katanong si Carlo Linas, Jaspero Panano, si Dimis Abates. Si Manolito lang dito, siya, Brasok, i-review na ko. Punong siya.
igo din juga. Muna yung igo ka. So si Chong, he will argue kay ang iyang moderno mo iyang laptop, ngayingit-ngit, mapahayag niya, niya mas lumos yun. Pero tinulay, Chong, wag yung ko mubati kung nagabati sa kukuminaw nga. Baliksan ko. Sumpah ko, Renzo. Supak siya na. Sumpah ito. Ang kanto na akong ingon ako nga ay galit ko bangon. Di dito, itukmod na ko sa Ginoo to, niyagi na. Pero iya sa gipanalitan nga, dili ko ma-impair, dili ko ma-enjoy. Kaya pag kumasok isa, kaya sa simbang ko dito, doon ako yung ambulansya. Ay lang ka wala ka siya natin, hindi ka niya ka ng mudado sa hospital. Kaya doon ako nag-graba, 7 to 8, di ba yari? Kumasok isa. Dito na ko sa parang sa ko. Ang bugong-bugong kay itanaw nila, John. Ngari. Ibang ipang tuslog na kumuski ba doon? Huwag mo kayo sakit. So, okay. Okay, bugong. Ang nakita niya, yan ako kayo lagong sa kong bukton, wala. Yung mga pangos, including sa pangos na ko sa ato, wala. Sa pimahin siya. Pero na lang doon, siya. Slide injury. Ako nagtuo ka. That was only my physical capability to rasa. You don't know, kasi Joshua, I disagree. Karawa, na few seconds. 2 seconds, Renzo. Auto seconds kayo. Na di akas graw. Di akas sabi niyo. Mo sa tos manulito lang ito. Iko polisi, iko prikaso. Bueno, labay naman na ang importante mo nga mag-ampo kinita mas ginagawa. Kugot kung mag-ampo pa. Labi lang yung katuyuan ko sa Ginoo. Manalipod, ginagawa ko si Mahke. Naopirahan pa lang akong apo sa Agosto 29 ng 30. Ya, itong 2 September, yung diran siya nga pagkawaso na. Dahil ato na po, naglingko na, naglagaw lang na ito. Ayaw na rin ano, padaan naman ito. Praise the Lord. Ako na ipagayon nila ko, bayan nyo. Ilan na dito? 145,000. Kailan mo ito? 4 days. 145,000. Where will I pay that? Mga ta, utang, tapos Ginoo, na tigdol sa pangaliya sa tapos Ginoo. Kabayan ko, ito pagkahamon. Yung dinan siya ka, magkagawas na. So, dali-dali ko ulit, kaya musing ba lagi ko, salamat sa Ginoo. 5, nakita po niya yung mga 5:15. Yan kabag ko mga 5 minutes nila yan. Traffic dito yung road ko, ako tiluga, una po ko pala. So, why we should pray that we still alive in love? Kaya tinuray, kasagaran natin din andam na lagi talipay kita. Pero, pagkainumdum na kasadakan panglasunod sa yuta, labi na sa itong pinangga na house yung buling na palintin na po. Ingon ka, anong inumdum pa ni Ninodat ng punong kuwato nito? Isang ganto nililangin ako, katapang ko, sa katapang ko, wala na. Lahi ang atong pagtabang na bibla. Kaya doon ang atas langit, granting ko atas langit. Nag-sensible pa ng atong pagtabang. Sige naman ka na po, sige naman. Pero dito makita, nagtabang ka, hindi madungog at tingog, pampita. Sensible kay kuhi kita. Kaya makita ka, madungog ka, makita ka. Kalangit na ito, kalangit na. Tapang ka po lang. Pero insensible. Kita may bawa, tapang ka. Siya natin siya. Sa Salmo 5:16 sa inyong Ginoo, malipay gud ako sa kamatayon sa pulutan ng tao. 93:11 sa Ezekiel, apan wala, yung ko'y kalipay sa kamatayon. So, hindi siya muli ko'y matay na. Pero no, sa ka, 31 ito nga ang kamatayon sa makasasala,
dili magkapahimuot ka na. Pero sa 31, 11, Ezekiel, dili ako malipay sa kamatayan sa saan na mo gustong Ginoo buhay pa ka? Yeah. Panayo. Kaya ihatag niya. Muna akong ipanayo, karang idara 81, nakakulit ang Ginoo, nagtagpugin. Hindi na ko kayo na. Kaya nausap na ko na niya now, hindi ka sa mga kita nga 40 years pa old. Kita silingan yung mga 30 yung tidanan ko ng 40 plus. Hindi na ko kakita, hindi na yung kailang mga kondisyon. Makita niya kung sinta. Muna yung pili niya kung naong, hindi na kumailhans kong amigo. Apan gusto ko ginawa nga. Sa gili kailang, pero lagsik ako. Kung katingog ako, kasultip ako, magkabangin ako. Kaya parang ako, ihatag na sa. Kanya ako na ihatag ninyo sa kapits, naunsa ni mga sara batok sa nagsugo. Ako na ang idolatria. Kaya isa nagsugo, Exodus 20, 3-4, akong Diyos, wala lain, hindi ka mo magbatulog na Diyos. Hindi mag-alaga o magsimpa ka nila. O sa mga Diyos, Paal, Delfio, Diana, o tao ba ako isimpa nila ng mga Ginoo, tao na lang, o bahagi ba ang abisi kaya tawag nila ng Ginoo, Diyos na lang. That is idolatria. Ikalawa, irigiya. Saan ang irigiya? Iris sa Hebreo. O sa sayok mo. Supak nila sa kanso. Kaya sa Biblia, Tito 3, Jason 6. Usa ka tao, nakaupa ninyo, magtublog sa iyo, badlungan. Primero badlong. Kadua, dili ka patulog sa kadua, sa likoy na. Makasasala ng parang. So, heresy is against God. Because we are creating, teaching, doctrine against His teaching. Ikatawo, naman sa idolatria o irigiya, ganun na ito, sakrelihiyo. Ang sakrelihiyo, mga puro bumuha na magpasipala sa mga sagrado. Salmos 34, 409, ang akong makaway. Ang masok. Tugmuko ng akong ginulit ng larawan. Sunugo na akong nasibulo. Mga kaaway ko ng naman. Sakrelihiyo na. Kato ilagay mo mag-idugmog nila mga huli secret ng Diyos. Sipala ka ng Diyos ay namayo. Ano ba? Sakrelihiyo na. Tulo na. Idolatria, irihiya, ikato, ang divination. Kaya ang divination, satol ka na. Kaya di na mag-ibaray ito o divination. Si Idi, hinunod ko siya pinito. Ito sa Bohol. Ikabot ni Idi sa Bohol, isang kumisa, biyaan pare. Kaya buong maka, iksulti ni Idi, butingog babae, minto kay tapis, kay tingog babae. Ang mga pera na iksulti nito, binagin ako. Nabuhis doon. Iksulti siya. Pagkalaling paminahon, mata, agil. Di ka kayo mong ganapong tao. Pero ang tingog pa. Ang sato ninyo, iksulti. Hikap niya pa rin. Kato si Dr. Aniana. Doktor, inumdog ka. Sumay ko inumdog ka. Sa estudyante mo ka sa Santo Tomas, sa kurso na medisina. Sakit ka. Pataytis. Bukan ka. Doktor, di ko na. Dok, sawa patukura ang inyong balay karunaan before the Second World War. Doon ay tugas ng tubo rin. Susbugang na naman niya. Kaya matanong ko kay siya, dadalan ko siya. Tutog niya na. Diyan mo yun. Tutog sa ito. Ilim sila. Pero ang kabibaw na usama ka, diyan na noong definition na magamit ang tao, gamiton siya sa kaalam niya mga nabu na mag-ebaw sa pananagi
Kanya, pero ba, hindi mo, may gulungan. Walang milagro, nandiyan na, ang kingong sa babae. Nailigo kami kayo nga, naman ko yung tao na pati na nang lusog lalo ni Gift. Nais itong persoalan sa karisma. So di mo do, definisyon na, nenda ko ang sipo bro. Binabi. Pag-uot nila sa kadapit, na yung babae ni volunteer. Sus, kung kita sa mga tao sa babae, tak, kung kaya na kanya mga tao. Ano yung awan ka natin? Mga sinuko sa Diyos, maghatag ka natin pagtulunan sa atong kalawasan. Kaya hindi ninyo ang panahon sa pagpamati kanila. Sus, hindi ka po tao. Sa atong pagkaraw, kanila. Sa tanto nila ato, sa tanto, gano'n ang tumisir na iyawa preso. Di ka sa sa tanto. Name Christ, I drive your Satan out of this woman. Sus, di ba yung pulong? Kaya tagna-tag na, igupod si Pablo Stephen kay ilugdan nito sa mga tato nila. Kaya nampal, kaya lumayan, ang iyang agawang kanahipos. Kaya umipon. So that was definition. Because she was using all religious name. And she was practicing somewhat very strange power. Ang kailangan, bawa sa mga si kalimutan ito kayo na kumikataw ang asawa sa mga sunod-sunod kalimutan maternity. So that is definition of what is science. O yung sunod, ganagin na ito matutuo superstitious belief. Nana sa Deuteronomy 18:10, Dayon pagpuyo nito na siginlit kung ka nagtawanan at konsulta sa mga espiritista sa mga nagtagna-tagna o mga panghimalat, mga anting-anting, mga patutuo sa likwena sa katilingpan. Istiguhon ko na naman. So that is superstitious belief. Ano iglusan sa lumunti ka sa ilayaan. Yan yung lumitana. Yung lumitana ito, ito mga apo, mga wala. Kasi sa lang. So, yung kasal sa babae, istugin siya, anak sa seremony, babae at kayo, tumba ng kilsa para. Para kung kami mga likay, tumba ng kilsa sa kaya kayo siya magkatunaw po yung mga sa mga. That is superstitious. Onya, lain nga sa labato sa unang subukan ng ireligious sila. Kaya hindi mag-Diyos. Hindi ka kikita simpa, hindi ka kita mumuros, hindi ka kikita magampo. Kapulan kayo kami nagpapit mo na sinuho, ito mo na sinuho. Naras mo yun. Ubod sa Kristo. Ang taong muli Diyos, ang iyang paglaong pagaputlon, ug doon na si gahom nga naangko niya karon, samar na kahaguka sa balay sa lawa-lawa. Di ba ka na balay sa lawa-lawa, yung mga mga nagpapasa ng Diyos may parang buwa na. That is the power of agkandismo. Yan sa Job 21:14-15. Kadtong nga walay Diyos mingon, wa may magkinahanglan og Diyos. Mabuhi migwa siya. Usa may maganansya namo simba-simba mi niya. Bakawa o Diyos. Dili mimoy la kanimog dona ka. So, muna nga nag-religiosity. Para mga ages, o Diyos, mga agnostic. Doon na mo'y nagkatoliko, pero irreligious. Ginawa ko rin ko simba. Sus, minuho ko. Ako sa krisidad pa na ko,
Nakakita ko sa pasyon na kunatang Ginoo kayo, bangon, sikat, hayang, yata, bangon. Aron lang na maluwas. Tandong ko niya na, ako mabubuang ulit ako. Sabado, Santo, laba ko, kagabi ako na mutaw. Pag-aw buntag, sunod ako sa akong pinutaw. Anak ko may kanaslitter sa tulog mo, bakit ako manimilig, bakit ako magkakaw, kita sa among balay. Kapit sa kilometro na ako, balik mo ka, kalingway ka na. Kaya mo po siya. Yung sa limang kulay, ito para manuwas ni sikat-sikaran ka, ginulat na patiran. Pag-bawa ka, matulungan, ginunod pagkaslato. Ako tumunda na ako. Yan eh, kung tinapuran ko, kung sino ka kalimut. Yan ay palaan ako. Wala ka na, lumibili ko na. Nawinaw ka na lang ako sila. Susubagiman. Sino ko? What? Gusto kayo hangin. Nagkataon ako mong discuss niya. Huwag mo yung isakyan, nagkatuhod ang tubig. Sukol mo sa tubig. Ang tulog mo masipan. Parking ko, kapit ako nito. Datuo, mo na kong lawas. Huwag ito ko kung ito kayo sa. Dili kayo mo pag-amo. Dili kayo mo pasyatas nila. Kasalanan. So I did it. Di ba ito? Yung tanaw ko ito. The Passion of Christ. Ahanagin ako makita. Kita mo yung The Passion of Christ. Usas sa napikindol kasaysa sa kaagis nilo. Huwag ka nito kita mo tinulungan ng English. Ipasiguo ako na atos. Hebro ko ginagawa. Higit kayo itong kasagis nilo sa The Passion of Christ. Yung murag na buhiyan. Agpa-agpan. Ang iyang kurus baga. Lupa siya. Agpa sa akong murag. Kita sa akong kamukit. Pero mga ito yung siya ko nagbiyaw. Di ba kami? Ano ba ako yung pag-ibig? Kahit ang person ang may sinituloy si Sanis Lucy. Ingon sa Mr. Ginoo, kung sumantaw niya kung ikabaros, ikatugpang, sa imong mga kaayo na ihatag ka na kung saman, doon na ba? Huwag ka nga magamit kung sa kabuhat, sa kahalan na, lingod ka boss, kung sa ginula. No! Yung ka na, hindi ka na. The only thing we found the Bible, ang imong pagsimpa, kabalaan ng pagsimpa, kahimutan mo tayo sa Ginoo, labang sa atin. Roma 12:1. Semua, hindi mo ka Ginoo, hindi mo magpapalaw. Tuman ako yung mga sagot, kung datong litaba. Yung Ginoo, sige. Kung makanako, tuman mo sagot. Paligyan ang dala ng mga kutana. Ihatag siya nga pumili. Huwag mabiling, sunod ako. Pabiling ko magkakaw, hindi natawa. Ingon siya kay Hukman ako. Pero, labaw niya, hindi ko magyapakandil sa atin. We are here. We must tell ourselves. Naman, may katulong lang, may pag-ligid, may pag-gato sa ulan. How about the rigging nails, only you Christ, at simbahan? Nagpagkabuta-buta ko na nasa pagkabiyo uno, isunod-in ang tas-24, wabot sa muna, gabaw sa pagkabiyo. Yung ginawa wabot ang panahon na musingit ka mo kanako, mangiliyupo ka mo kanako, maluhod ka mo kanako, mangayaw ka mo sa Panginoon, dili ko gana. Simulan ka. Saan ka? Nasa pagkabiyo uno. I think 1984. Kuya namin Panginoon, ikaw na rin siya. Galon ko siya kung ginawa akong ginawa nito ko. Yung wala kang langit. Wala ko kang langit. Sakit sa tarang kasakitan. What I wish, desire to seek God and to enter His kingdom, then from the mouth of God I am refused to enter the kingdom. I can't. Wala ka ang atong mga kasalanan supak sa unang suko at unang isuwan. Kanya ka itong katungganan sa Diyos, una, mutuon na niya. Pareha ito niya.
sa siya sa isas. Ngayon ang Diyos, abri ninyo, mga tao, labi na kong ikalipay kayo. Huwag na magtuon mo na ako. Kaya sa inyo na. You're seeking, you're studying me. Please me so much than your offering. Ya, pangako, lipay kayo Ginoo mo communicate. Kada mo ng mama na before you go, siya naman nakikita. Pero, kada, pagkuha na ko na sinusunod ko, kita ko sa mga pag-isang pagkabaho ko. I was the gusto ko mag-isuki niya po. Yung ibayan pa pagkakumog sa kuting. Isa na kong tulog. Kung gano'n ka na apat o kumana. Talino, kami sa lipay ka sa. That is God. He's happy that you communicate with Him. Elijah is happy that he can also communicate with us. By listening to the voice of God. Pray. Do not forget. Para sa doktor, imposible. Pero ayun na dito. Uno Thessalonica 5:17. Pray. Pray. Without ceasing. Ampo. Why mo? May mo ka. Wala di may mo na. Isa nga ito trabaho. Usa ka pag-ampo. Wala itong yata. Kaya itong Jack Wilson ko, praise you. Wala ito. Tapos, maglakaw ka, Lord, so, gana rin Jack Wilson. Bumbu. Yan, wala na. Pinatungin mo, wala na. Kaya, patol pa sa pare, kapag Jong, si Padre Bones Senior, tingnan ko niya yung tanong, hindi mo dat, kundong pa. Among mga tanong, sangyaw mo, mo kasangyaw. Kunuha mo kayo, sa hindi mo ikahatag, kunuha yan mo. Kung hindi mo dat, kundong pa, hindi ka katag sa tanong. O sa tungkol, sa katong pwede. Ikaw sa tiyan, sa mga youth. Thank you kayo, salamat. Ini ata, niya, nagigilan. Siyon na sa bukod. 5 o 8 ba na ka mga sala, pato, sa unang sulo sa Diyos. Tulog, nagkatunglangan na ito niya. Pagkuho niya, pagkuho niya. Saan ka? Kadagkaan ang kami kuman niya. O Christus Paksya. Kung anak ka na, karami sa karami ng buto sa obispo. Kami na sa that I make the Lord laugh. And then, kung sa mga gusto ko ginawa mo, magandang mo tao sa akong wali, kaya Lord sa yung mahigong masya na kung sa mga maringan o Christus Faction. Okay, salamat kayo. Bayang minilog ka, mga po, kasayalan sa mga Anak, Espiritu Santo. Ginoo Diyos, salamat kayo, mahal na Ginoo, sa Santisimo Sakramento, pasalamat ko sa imong pagluwas ka ako nitong makuyaw, na diyan ako sa hiling sa kamatayan. Kamangirsan na namin sakop sa pamilya, isubod, anak, espuso, apo, kami imong panalanginan, mabawas kami sa coronavirus. Huwag kami kalamutan. Hindi mo may kitawag, hindi mo may pili, o sa buod kami mabawas ng mga tao na makatungong sa iwali, mahigong mapagayon natin. Sa panabang na Santa Maria, na pamilahan. Amen. Sa sa Panginoon sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mukongratulate ko ni Joe Brad Adam kay very successful ang anniversary. Yan na kagay tagagubak. Bila ito gubok sila. Dapat sweet corn na 40 year old. Dili ang pagkas maligyan. Lahi kayo lang ito. Sweet corn. Ito yung mga